Jet Bulusan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep, at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programa mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tantaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:08 nakabuwasan. Masantos tan maabig iya kabuwasan luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparungtal sa programa na maabig iya kabuwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Naringalan jalabat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Nakalupyo dasayan kabuwasan. Makterion Lingkor Timog ti Pangasinan Dennis Mojares. Kay bamot si kapaborito Errol Horado. Tandiyan technical control si Engineer Nixon Dakal. Agunatan na Huwebes sa Pizza 4 at bulan na bulan na September 2025. 112 days more before Christmas. Yada saray ulo na balita da lokal. Nueve anyos siya laki at tumakyar at motorsiklo imbatik at patambalan. Balitad kabuwasan Jed Radyo Pangasinan. CBO binugbog ng reklamo at police station. Balitad kabuwasan Jed Radyo Pangasinan. Laki na walaan na diferensya to panagnunot nababalang. Balitad kabuwasan Jed Radyo Pangasinan. Unexplosive projectile recover impalima at DECU. Balitad kabuwasan Jed Radyo Pangasinan. ₱20,000 na piso ni Batik na matakaw suspect aberber. Balitad kabuwasan Jed Radyo Pangasinan. Yan balitad nasyonal. Biding yad DPWH ipatundan amin. Balitad kabuwasan Jed Radyo Pangasinan. 6.7 trillion na 2026 national budget ipawil na kamara jad DBM. Balitad kabuwasan Jed Radyo Pangasinan. Ko ipatawag na infra committee. Balitad kabuwasan Jed Radyo Pangasinan.
motibo nan Ami Marcos ada impanaharang ada kinan Remulla Quinistyon na palasyo. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Lisensya na siyama Iran na kampanya ng Diskaya Binawi. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Oras nila alas 6:11 na kabuasan tanatan wadyari detalye at balita da lokal. Nibatik na matakaw so 20,000 piso ada oras na alas 11:55 na labi. Yagawa da San Miguel Fixed Point Barangay San Miguel Bali na Natividad Pangasinan. Ginabat sa biktiman si Jerome Cristobal Sarsar 33 anyos sa liga niya sa may suspect. Suka iba kinabat at ngaran na iya Eddie Rafael Galanta. Diyan investigasyon na pulis tana unong eda palapag na biktima si Katoy na ugi pa nan biglan na binangon na saraya dimalan na eda abungto niya lapod aning ning daso na tanimada niya ya walay limuob yung matakutan na tampol ya batik. Gitman inusilan na biktima so suspect bang balet at agtuna usilan na si Katoy Pimawel at abungto niya discovery to na walay black cellphone ya akagato na do kusina ya papanisyan ya pangkayarian na suspect na nilukasan na so silver na cellphone anang nga so picture na suspect ya kaaro na brother to niya na akay bato at panaggapas na pagoy. Nibatik na suspect so bag ya way karga to ya 20,000 piso tanandrumara ya dinimanasyon umpapuay investigasyon na pulis ya dimalan na dabitlan dimalan sa bitlan suspect at harapan ya puerta tan inalaso abitlaran abitlan na bagyan ng karga na kwarta kanyan tampol yung duplog na biktima sa abitlan insidente Jada Police Station tampulis natin niya anapon na saray taklay na uloy. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Tampol yanan na responde ray kabiyangan na otoridad na San Fabian ada induplog na Ronaldo Arumin Bitata at oras na alas 12:25 ng aram ni pakar danang nington na unexploded ordinance jada ilog nga singgar da bungto niya jada ginawa ng investigasyon na pulis aning na complainant so unexploded ordinance ya akakarga da sako yan ay rin sayat ni Anor bang balat at sabitlan item so wala na intawag ya tampol nasara kabiyangan na pulis sa Sampabian at Pangasinan Explosive Ordnance Division o EOD kanan unit na Pangasinan 4th District sa may UXO so sa kay high explosive projectile 105 mm ya impalima the DECU for proper disposition. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Tampol yan ang respondere kabiyangan na otoridad na San Fabian Jadasare kabiyangan na balita da lokal. Malulaki na walaan na diferensya at panaglunot nababalang jada balay na lawak Pangasinan sa maya nababalang yalaki so kinabatag nga ranto na James Carlo Paini
Magapan alias Alyong 29 anyos. Unong dakinan na Loida Paani Magapan 56 anyos. Inana biktima ya si katoso sa may personal ya dimuplog ya police station na lawak sa may anak to. So anang ya kayurong at abay na poste asing garad barangay hall. Bangbalot aglaan ng puweta da bongso abitlan na biktima. Sa may nababalang niya laki. So anang sana na Agosto 28, 2025 at oras na alas 4 ng aram. Jada barangay Batakil, Bali na Pusurubyo, Pangasinan. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. CBO nang reklamo Jada Police Station kaya rin si Katoy binubugbog at oras na alas 6:30 na Kabuasan. Yagawa Jada Bautista, Pangasinan. Kinabat sa biktiman si Rolando Villanueva Velasco, 53 anyos. Si Katoy personal na reklamo at police station. Tana ang isigap na kaso na assault person in authority laban at manangaran na Daryl Rica Blanca at si Rin Masiglat tan Renato Rene Villanueva. Diyan sa ginawa ng investigasyon na pulis, impalapag na complainant, ya si Katoy at akaduty at barangay hall bilang CBO chief. Nan si Katoy susamay tinawagan lapod wala so nagagawa komisyon o gulo at mismo na abong to niya, tansular to niya, intawag na sakay manangaran na Denver Rica Blanca. Tampol anawag na kaiba so abitlan na CBO. Tampuliran na 5 abitlan na abong tunya. Tanan wala ra sa dalan. Asabat da so saray suspect. Tan bigladan hinarang tam binuntalan so abitlan CBO. Asugat-sugat ang so abitlan na CBO. Tan si Katoso tampol yan ang patambal. Antes siya 5 at police station na pianuntan at ireklamo iray suspect. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Manalwar at panagmaniho pian iwas disgrasya. Lapod sa kaya motorsiklo so atubakyar at oras na alas 11 6 na Kabuasan. Jad National Highway na barangay Bubunan, Bali na Pusurubyo, Pangasinan. Kinabat sa suspect, kinabat sa biktima, si Jason Garcia Lego, 29 anyos. Si Katoy man mamaniho na Yamaha Mio I-125 motorcycle na nagawas sa aksidente. Jad ginawa ng investigasyon na pulis, akabatan yung babatik jad karukuyan na National Highway. So biktima mamarap jad south direction nan arus kontrol to niya sumunibila singigan na sa may impact atubakyar to niya. Akagamor na sugat jad na ruman na parte na laman so biktima tan sa tampol yung batik jad po sa Robio Community Hospital. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Narangalan rin katibukalan niya balita da lokal antis tayo nung dapag adasaray balitad nasyonal. Wajan ni Ray Pigaran Paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. In Dagupan City, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno mga kapaborito, magpa-advertise na!
Wadyala sa programang Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tantaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan, Pangasinan. Maabig yakabwasan, Pangasinan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Mojares dan si kapaboriton El Jorado. Jalabat, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan, Pangasinan. Alas 6:22 na po ng umaga, 6:22. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado, at narito na po ang detalye ng ating mga pambungad almusal balitang nasyonal ngayong araw ng Thursday. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Palaisipan sa Malacanang ang motibo ni Senator Amy Marcos sa kanyang pahayag na haharangin niya sakaling ma-appoint si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla bilang ombudsman dahil sa paniwalang kasama ito sa plano para maipakulong si Vice President Sara Duterte bago dumating ang 2028 elections. Ayon kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro, hindi malinaw kung ang motibo ng senadora sa pagharang kay Remulla ay para protektahan ang kanyang kaibigan o maibigay ang hustisya para sa taong bayan. Tila ang nais-an niya ni Senator Marcos ang magiging ombudsman ay hindi kikilos at hindi magsasampa ng kaso sa mga dapat kasuhan. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ipatatawag ng House Infrastructure Committee o Infracom si Ako Bicol Party List Representative Saldico, dating House Committee on Appropriations Committee Chairman, kaugnay ng imbestigasyon sa maanumalyang flood control projects. Ayon kay Infracom Chair Terry Ridon, kung may mga dokumento na mag-uugnay kay Ko sa ilang mga kini-questioning flood control projects ay ipatatawag nila ang mambabatas. Sa sumbong sa Pangulo, si Ko ay sinasabing ikalawa sa top recipients ng flood control projects na nakakuha ng 149 solo at joint projects na nagkakahalaga ng 15.7 billion pesos. Ang nangunguno ay ang mag-asawang Pacifico Curly Discaya II at si Sara Discaya na nasa 31 billion pesos ang nakuhang deal sa construction projects sa panahon ng dating administrasyon kabilang ang mga ghost flood control projects. Sinasabing nakawa ng malaking proyekto ang Sunwest Construction Company, NICO, noong dating chairman pa ito ng House Committee on Appropriations mula July 2022 hanggang May 2025. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balita, binawi ng Philippine Contractors Accreditation Board o PCAB ang lisensya ng lahat ng construction companies na pag-aari ni Sara Discaya. Sa Board Resolution number 075, sinabi ng PCAB na ang testimonya ni Discaya sa Senado ay nagpataas ng agam-agam ng pagkakaroon ng sabuatan, paggamit ng mga scheme o manipulasyon sa public bidding ng government projects na nakasisira sa transparency, pagiging patas at kompetisyon na lumalabag sa licensing at procurement laws. Ang siyam na kumpanyang binawian ng lisensya ay ang St. Gerard Construction, Alpha and Omega General Contractor, St. Timothy Construction, Amethyst Horizon Builders, St. Matthew General Contractor, Great Pacific Builders, YPR General Contractor, Waymaker OPC at Elite General Contractor Development Corporation. Matatandaan sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee,
Inamin ni Diskaya na siya ang may-ari ng lahat ng nabanggit na kumpanya na sumasali sa government project bidding. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, inirekomenda ng ilang mga lider ng Kamara kay Speaker Ferdinand Romualdez na ibalik ang panukalang 6.793 trilyong pesos national budget sa Department of Budget and Management o sa DBM kaugnay ng manomalya sa formulasyon sa alokasyon ng mga ahensya. Sinabi ni Deputy Speaker Ronaldo Puno na pagdesisyonan nilang ibalik ang panukalang pondo sa DBM upang i-review at isaayos muna ito. Tinukoy ng mga mambabatas na nadiskubre nila ng ilang seryoso at paulit-ulit na anomalya sa preparasyon ng 2026 National Expenditure Program o NEP. Partikular na ang DPWH, DILG, PNP at Department of Agriculture. Ang hakbang ay matapos masilip ng mga mambabatas ang panukalang pondo ng DPWH na nasa 881.3 billion pesos na may maraming items sa 2026 National Expenditure Program na sa kabila na tapos na ang proyekto ay muli pang nilagyan ng budget. Kabilang sa nasilip ang magkakatulad na bilyong halaga ng pondo sa mga proyekto ng DPWH na copy-paste ang inilagay na alokasyon, doble-doble ang pondo sa mga natapos na proyekto, oversized na lump sum at iba pa. Ang mga insertion sa pondo ay nanggaling umano mismo sa ahensya pero ang mga kongresista ang nasisisi dahil dumadaan ito sa deliberasyon sa Kamara. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, ipinagutos ni Department of Public Works and Highways o DPWH Secretary Vince Dizon ang pagsuspinde sa lahat ng bidding sa mga proyekto ng DPWH na locally funded. Kasunod na rin ito ng isinasagawang investigasyon sa mga anomalya sa flood control project sa bansa. Applicable ang suspension sa lahat ng bidding process locally sa national, regional at district offices. Layunin ng kautusan na mabigyan sila ng sapat na panahon upang repasuhin ang mga kasalukuyang proyekto at maglinis sa ahensya alinsunod na rin sa direktiba ng Pangulong Marcos. Aniya maglalaan siya ng hanggang 2 linggo upang makapaglagay ng safeguards sa mga naturang proseso. Tiniyak naman ni Dizon na tuloy-tuloy ang lahat ng foreign assisted projects. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin niyo ang ating mga pambungad Almusal Balita ngayong araw ng Thursday. Oras po natin 6:29 ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iran Balita. You bought that from the taxpayers' money? No po. Huwag na tayo maglokohan dito. Ang puta-putang Iran Sunata. Tanging ikaw ang katabi. Son, ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Protection Yakult. with 8 billion live LCS Yakult. that may reach the intestines alive. Yakult. Helps improve digestion and boost immunity. Yakult. With proper diet and exercise. Yakult. Kaya panalo ka dyan. Para panalo ka dyan, Yakult every day okay. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare
Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan. They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422. 075-540-7591 or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at these magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Jad Aguilar, Paborito. Basista, Binmalen, Paborito. Bugalyon, Paborito. Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga tarem, Paborito. Jad Urbis Tondo. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Alas 6:35 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan maabig ya kabwasan Pangasinan.
Ang inyo pong makakasama sa umagang ito, Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterion Lingkor, Magti Pangasinan, Dennis Muhares. Kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal. Araw po ngayon ng Huwebes, petsa 4 sa buwan ng September 2025. 112 days to go before Christmas. Samahan nyo kami sa pagtalakay sa mga mainit na issue sa umagang ito. Kung meron kayong mga gustong iparating na mga hinaing, mga reklamo, mga suggestion, opinion, reaction, mangyari lamang po tumawag sa smart number natin 0939-100-9931 at saka yung globe number 0927-974 2784. At sa atin naman pong Facebook at YouTube, live na live pa rin po tayo, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ayan. Uy, good morning nga pala sa mga masisipag na puso personil dyan sa bayan ng Kalasyo, Pangasinan. Led by Puso Chief Rolly De La Cruz. Ayan. Si Mandirigma. Si Mandirigma, good morning po sa iyo. Sir Rolly De La Cruz, maganda po, maayos po yung daloy ng trapiko diyan doon sa mga oras na talagang rush hour, hindi po talaga natin mapigilan yung volume. Pero nandiyan yung mga post personnel na talagang yung ginagawa nila yung kailang tungkulin. Yung abot ng kanilang makakaya ay ginagampanan naman ng maayos. Ayan, umulan man o umaraw, nandyan sila sa lansangan. Ayan, na nagmamantina ng kaayusan ng trapiko. Ayan, napakaganda na. Kaya sumasaludo po kami sa mga Public Order and Safety Office ng bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Nung nakausap natin ito, mukhang okay naman yung numbers nila, pero kung tutuusin kulang yung mga poso personnel. Ayan. At may mga pa rin, yung mga kulang pa rin na mga gamit, pero under the administration of Mayor Patrick Agustin Karamat ay mariresolve po yan. Kaya lahat ng mga nagkaroon sila ng pagkakataon. Yung lecture magkaroon ng seminar, ayan. together with the MMDA. Ayan. At tinalakay kung ano po yung mga hakbang para maresolba ang problema sa trapiko. Kaya't nakita natin yung mga sasakyan na dati malapit sila sa intersection nagpaparada. Bawal pala yun. Yung dapat 6 meters daw. Nasa national law po yan lahat ng mga panulukan. Yung mga kanto-kanto, lalo na ito yung mga intersection, 6 meters dapat away from the mismong corner. Ayan, kaya nakita natin talagang in-implement nila yan. In-implement nila dyan sa may bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Unti-unti maaayos yan. Ayan, okay. Good morning sa iyo, Mr. Rolly De La Cruz. Si Sir Baki, good morning din sa iyo. Araw-araw pala nakikinig ito. Ay, ganun ba? Oo. Thank you. Thank you, Sir Baki. Kahapon nga sabi niya, araw-araw kong nakikinig. Yung pati yung mga ibang empleyado. Ayan. Talagang nandyan sila. Yung mga nakasasakyan, lalo na yung oras ng alas 7 hanggang alas 7:30 natin, pabiyahe na daw sila papuntang opisina. Ayan, marami pa tayong tagapakinig dyan sa may bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Good morning sa inyong lahat. Dumako tayo sa mga issue. Alas 6:40. Kahapon nga inilatag natin yung bilang po ng flood control projects na sinasakupan po ng 4th Engineering District. Ang ikatlong distrito ng lalawigan. Bakit hindi magkatugma yung listahan ng DPWH 4th Engineering District at ang yung nakuha mo na data, listahan, kapaborito Errol? Medyo medyo nakakapagtaka.
Siyempre, sinabi nitong si construction chief, Oho. Engineer Jan Liwanag, Mhm. na meron silang, ilan yun? Tabuan. 102 ba? 102 na flood control projects mula 2022 hanggang 2025. Mhm. Yun po yung kailang ini-implement dyan sa may DPWH Fort Samantalang- Engineering District. Samantalang, Oho. bago pa mag-interview, itong si Engineer Jan Liwanag, Oh. mas maliwanag pa ang lahat ng mga proyekto sa kanilang ginagawa kasi hindi magkatugma. Aha. Dapat mas maliwanag pa yung listahan nyo na binabanggit nyo. Dapat very careful kayo dyan eh. O baka naman Kasi lalo na't paring Dennis, Oh. flood control ang pinag-uusapan sa buong mainit yan, mainit yan. Mainit Oo, yan. mainit. Dapat Oo. very careful kayo dyan. Kaya nga yung dalawang district engineer na babae, Oh. nagpa-cute sa interview pero wala namang mabanggit na na bilang o figure kung ilan, kung saan. Oo. Teka. Baka naman yung listahan mo galing sa regional office ng DPWH. Meron akong region, meron akong national, Aha. at meron akong district Oh. na listahan. So yung binasa mo kahapon galing sa district, yung sa Fort Engineering District. Pero hindi ko kinuha dyan dahil wala namang magbibigay ng listahan dyan, kaya nga mali eh. Pero Pero sa aking pagre-research, 133 flood control yan. ayan. Dennis. Okay. So 133. Oo. So kung 133 yung nasa listahan mo at 102 yung sinasabi ni Engineer Jan Liwanag, ang Construction Division ng Fort Engineering District, so may nawawala na 21 sa listahan ng DPWH Fort Engineering District. Ganun ba? 21? 133, 33 pa list. 102, di 31. 31? Oo. Tama. 31. 31 ba? 31? Sige, okay. So, 31 ang nawawala. Kasi kita mo, yung binanggit niya, isa-isahin natin. Okay. Yung binanggit niya, nung 2022, meron daw 4. Okay. Plus, meron daw 47 noong 2023. Plus, meron daw 14 noong 2024. Okay. Plus, merong 37 noong 2025. 100 to lahat. 102. Yung sa kanya. Yung sa kanya. Yung sa kanya. Yung sa balot, yung nandiyan sa listahan mo. Yung 2022, apat sa kanya, 12 yung nasa akin. At inisa-isa ko yan kahapon. Okay. Sana, nakarating kay Engineer Jan Liwanag at maliwanag sana ang pagkabigkas. nag-jot down ka sa mga binanggit ko at binilang mo. Okay. So, inisa-isa ko yan kahapon. Hindi ko na uulitin yan ngayon. Kaya nga Marami dapat sana, hanapin mo na lang yung mga nawawala sa listahan mo. Correct. Dapat bago nagpa-interview, dapat na nandyan sa kanyang harapan yung mga kumpletong listahan Ano ba kasi ang flood control projects. Ano ba kasi ang ginagawa nitong district engineer? Na hanggang ngayon hindi pa sila nagbibigay ng kanilang resignation. Resignation. Di ba meron silang tama. Kasi ayon doon sa sinabi ng bagong DPW Secretary Vince Dizon, may utos si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na mag-courtesy resignation ang mga undersecretary, assistant secretary, down to regional director to district engineer. Isama nyo na rin yung mga isama nyo na rin yung mga section chief Ayan, na Palasa. Isama nyo na rin yung assistant district engineer. Ngayon, paano nyo malilinisan yan kung ang district engineer lang ang wala, naiwan naman yung mga galamay, nandiyan pa rin. naglulukuhan lang din tayo. Ngayon, dumako tayo doon sa records mo at saka records ng DPWH. Baka naman ang nagkamali yung Baka IT. akong nagkamali. Yung IT system nila. O baka ikaw yung nagkamali. Baka ako yung nagkamali. Napasobra yung sulat ko. Pero kahapon, hindi naman handwritten yan, di ba? Pero kahapon,
talagang inisa-isa ko yung nakasulat dito at ni-review ko rin yung listahan ng mga projects. Talagang district ang pinanggalingan eh. Yung record. Ng records eh. Doon sa may 2022 ito 2022 pa lang. 12 tsaka 4. Okay. 12 sa listahan ko, 4 sa kanila. Kaya yung mga ganyan, yung mga dokumento na yan, that is public documents yan. Supposed to be. Dapat na be careful sa lahat ng mga dokumento para sa ganon ay hindi kayo magkamali. At mai-present nyo ng maayos yung mga dokumentong pinanghahawakan ninyo na wala pong sablay. Yung binanggit ko nga na ito ay isa publiko o public documents, dapat ayusin mabuti. Dahil merong 12 at 4 ang sayo, may nawawala. Kaya nga Hindi namin never, ito in fairness po, never po kaming nagsabi dito, nagbanggit na mayroong flood control project na ghost sa Pangasinan. Hindi po namin binanggit yan. Never. Dahil hindi kami rin mismo, hindi kami naniniwala. Hindi kami naniniwala dyan. Pero yung listahan, hanapin mo Engineer John Liwanag. Para naman parehas tayo ng sinasabi dito noong 2022, may 12. May 12 ka rin sana. Na lista. Nakalista. Okay. So ilan yung pag 133 list 102, that is 31? 31. Okay, so 31. yung 31 na wala doon sa listahan ng 4th Engineering District, hindi kaya naka-unprogram yan? Yung puno. Hindi ko alam eh. Wala akong idea. Tanong lang natin. Alam mo, sa totoo lang, wala akong idea eh. Kung papaanong... sistema dyan. Siyempre, mas dapat accurate ang listahan ng DPWH dyan sa Correct. Dyan sa opisina nitong si Engineer Jan Liwanag. Dapat mas accurate po ang listahan nyo. O baka naman nawawala o talagang niwala. Hindi ko alam. Ako yun, hanggang ngayon talagang naniniwala ako baka na lang nila, na misplace lang nila yung listahan. Sana po. Hanggat hindi nagsasalita itong si District Engineer, wag na tayong umasa na itong District Engineer magsalita dahil anytime lalayas naman sa kanilang opisina. At least na-interview yung 2 babae. Ngayon, ito na District Engineer. Dapat natin na malaman ang records ng DPWH 4th Engineering District kung ilan talaga ipresent nyo sa amin. Magkapresentahan tayo ng mga dokumento, ang dokumento ninyo at ang dokumentong pinanghawakan namin, at kung may pagkakamali kami, i-correct namin dito. I-correct namin. Kaya dapat ikaw ang mali at ang district office ay mali, i-correct nyo rin. Magpaliwanag kayo. Kaya dapat na i-present nyo sa amin din. Personal, punta kayo dito sa aming himpilan para i-present nyo sa amin yung hinahawakan yung dokumento dyan sa tanggapan ninyo, dyan sa 4th Engineering District, para magkaliwanagan at malaman ng taong bayan na wala po kayong hukus-pukus na ginagawa sa tanggapan na yan. Engineer John Liwanag, uulitin po namin, bigyan nyo po kami ng kompletong detalye ng flood control project na ginawa o ginagawa dyan po sa 3rd Congressional District. At sabi nyo rin, kayo rin ang nagsabi na wala pong multo sa tanggapan ninyo. Wala pong multo. Maniwala kami dyan, walang multo dyan. Baka ang minumulto yung... i-revise mo ng konti. Wala pong multo na proyekto. Proyekto. Pero sa opisina nyo, baka may multo. Ayan. Huwag nyo sanang multuhin yung mga dokumento. Kung gusto mo, Engineer Liwanag, sabihin ko pa yung ano bang tawag nyo dito sa may nakalagay na
na code. Kunyari, 22AJ000 blah blah blah. Yun yata yung code ng kontraktor eh. Hindi, iba yung code ng ng kontraktor. Meron ako dito, wag na nating banggitin 'yon. Pero yung project pag ang balita ko, pag in-insert mo daw yung code na 22AJ00 blah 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 blah, lalabas eksakto kung anong proyekto 'yon. Meron ako dito ito yung 12 nung 2022 na sinasabi mong 4 lang. Okay. Nandiyan din yung kontraktor. Detalye. Nandiyan din yung kontraktor. Nandito. Yung 2023 na 47 lang sa sinabi mo, na 52 sa listahan ko. Noong 2024 na 14 ang nasa listahan mo at 21 yung nasa listahan ko. At ngayong 2025, 37 ang binanggit mo, 48 ang nasa listahan ko. So mas marami yung nasa listahan mo kaysa yung listahan ng Fort Engineering. Over 102 kaya pakipaliwanag po bakit po may mga nawawala sa listahan ninyo na nandito naman sa listahan namin. Tapos kung gusto mo, magbanggitan pa tayo kung magkano. Yung kwentada ko na. Ito na, kwentada na. Kwentada? Bigyan kita ng 2025 lang muna. Sige. Yung 48 na flood control projects na 48. nasa listahan ko. Okay, take note. 48 Engineer Liwanag. Okay. Na sinabi mo ay 37, pakikwenta nga yung hawak mo. Kasi meron akong 624,291 plus. Ilan kaya yung nandun sa DP? Na nakasulat dito sa listahan ko. Ilan kaya yung nasa DP na amount ng 2025 na flood control projects? Ulitin mo nga yung amount dyan. 624,291 plus. Yun po yung nasa akin na 48 flood control projects. Sa inyo po, Fort Engineering District Engineer Jan Liwanag ng Construction Division. Magkano ba magkano po yung nandiyan? Ilan po yung nandiyan? Ilan po yung nandiyan? Hindi, sabagay tama. Magkano yung amount? Ilan po yung amount? Flood control project. Yung kung susumahin ito, 2025 pa lang at 48 na flood control ay 624. Ibig sabihin, mahigit ilang billion din ito. From 2022 hanggang 2025. Multi-billion flood control projects po yan. Pag sinabing multi-billion, pati yung nasa... yung ibang lugar. Pero dito, multi-million din. Ang mga flood control projects. Multi-million yan. Abot ng billion. Na ini-implement po ng district office, including your office, Engineer Jan Liwanag. Kaya gusto naming malaman at may parating namin sa mga kababayan natin kung ilan talaga yung mga nasa listahan ninyo. Sagutin mo lang yung mga mga inquiry namin. Para naman kahit papano masabi rin namin dito sa programa yung mga naging proyekto nyo na flood control projects. Ayan, Bibigyan ka pa rin namin ng pagkakataon, Engineer Jan Liwanag. Tama ba? Liwanag, Jan tama. Liwanag. Para maliwanag po tayo sa mga issue. Jan Liwanag, doon dilim. Kay manager, Jan dilim sa DPWH. Pero dito sa amin, liwanag. Bigyan natin ng liwanag yung mga issue. Lalo na't, eto nga, ulitin natin, mukhang malayo-layo yung margin. Kaya nga ng detalye ng pinagsasasabi mo at ng mga hawak naming dokumento. Kasi doon pa lang doon sa bilang ng mga flood control projects, may mga nawawala. How much more doon sa amount? Hindi, baka hindi niya lang... baka na-misplace. Hindi, baka hindi niya lang nabasa kaagad. At ang listahan niya ay 4. O baka naman nataranta nung dumating yung mag-interview sa kanya. Hindi, dapat nga maging masaya sila. In fairness, dapat matuwa kayo dahil masasabi nyo yung side nyo. Diyan kasi, sinubukan natin pumasok na mag-interview. Pero bawal yata. Bawal? Oo. May pinipili pala itong mga nasa
DPWH. Hindi naman sila pinili sa Ilocos. Ewan natin. Ngayon, Oh. ipaliwanag nyo uli. Oh. Mali-mali yung sinasabi nitong si Engineer Liwanag, o di magpa-interview ka uli. Para Magpa-interview ka uli at sabihin mo na mali ka. hindi, dito na lang sa ating himpilan para may present natin yung Sige, kahit hindi nyo kami pinapapasok dyan na mag-interview, punta lang kayo dito. welcome kayo dito. Oo, Bukas ang aming bintana sa 3rd floor. Dalhin nyo yung mga dokumento ninyo na nagpapatunay na yung nasa records ninyo ay tama o mali. Ipipresent din namin yung Magano lang dokumento. naman kami, simple lang naman ang gagawin natin. Oo. Interview, Oo. kumusta, o anong lagay ng mga flood control projects. Siyempre, ang sasabihin nila, okay po ang mga flood control projects dito, napakatibay, wala po. Siyempre, ano na natin yan, anticipate na natin yan. Hello. At ngayon, ang sabihin natin, sir, pwede bang magtali tayo sa hawak mong dokumento at saka dokumento ko? Okay. Maglagay tayo ng kwan dyan, yung whiteboard. Para makita ng... 133 ito, tsaka yung presyo, at tsaka yung mga kontraktor eh. Matagal-tagal na ano yan. Medyo yan. Sige, mag-umpisa tayo ng alas 5. I-request natin kay manager yan. Alas 5 ng umaga. Alas 5 ng umaga hanggang Dalawang oras at kalahati natin na talakayin yan. Manager, pwede ba? Pag may nagpuntang DPWH dito, umpisa kami ng alas 5. Okay, nag-thumbs up. Okay. So 2.5 hour na binibigay namin sa inyo 4th Engineering District Engineer Jan Liwanag para magpaliwanag dito sa aming himpilan. Baka magtaka kayo bakit dyan lang sa 4th Engineering District. Kasi ito Hindi yung... po, kasi ano po, ang unang-una, yung interview niya kasi, mali-mali yung sinasabi niyang numero. Doon pa lang, talagang meron ng may magre-react. meron ng meron ng napapaisip kahit na ikaw di nagdadalawang isip ka Hindi, bakit? okay na sana yung mga interview Actually, wala na nga tayong binabanggit diyan sa DPWH naano lang ako yung napanood ko sa online. Yung kanyang interview at binanggit niya pa isa-isa bawat taon. Yung mga flood control na hindi nagawa nga at ongoing. Habang pinapanood ko muntik na akong malaglag sa aking upuan nung sinabi niyang noong 2022 meron tayong 4. Uy, teka, 12 yung nandito. Noong 2023 meron po tayong 47. Sandali, 52 po yung nasa listahan namin ni Paring Dennis. Noong 2020, malapit talagang yung puwit ko, kalahati na sa upuan. Walang sinabing tama bawat taon. Nung sinabi niyang, noong 2025, 37, ayun na. 48 pala yung nasa listahan natin. So, hindi magkatugma po. Hindi magkatugma. Ngayon, marami. Ang tanong lang naman dyan, Paring Dennis, nasaan na ang liwan? Hindi, Willie Carte yun Si Willie Carte yun Kanta pala yun. Ngayon, ang kwan dito, wala po kami masamang tinapay dito, hindi po namin... Welcome po kayo, actually. Hindi namin sinisingle out ang 4th Engineering District. Actually, nakita lang namin yung mga pagkukulang sa listahan ng DPWH 4th Engineering District dito sa aming listahan. Ito, dyan sa may 1st District, sa opisina ni Madam Mayet Mendoza, naglabas na sila may interview. Tapos, sa 1st, Mayet Mendoza first. Tapos, merong inilabas na video, etong si Congressman Art Celeste, na binibidyo yung mga flood control niya. Dyan sa kanyang nasasakuan. Okay. Dito naman sa 3rd, may interview na rin na lumabas. Sa 3rd Engineering District, Rosales. Anong pangalan nito? Engineer Venus. Si Engineer Madam Venus. Naglabas na rin ng kanyang, hindi ko alam kung yung sinasabi niya, medyo yung nakikita ko yung video, hindi hindi kulang sa data kumbaga. Pero hindi namin at least nagpa-interview. Okay, ngayon dito naman sa 4th Engineering District, yung district engineer supposed to be ang magsasalita o magpapa-interview, itinuro niya siguro yung assistant. Si assistant naman ang itinuro niya itong si Engineer Liwanag. Si Engineer Liwanag naman na nagpa-interview at nagsalita sa media,
bale-balentong naman yung numero na kanyang pinagsasabi. Ngayon dito sa 3rd Congressional District, ito yung pinakamaraming mga flood control As of projects. our listahan, baka meron pa sa ibang Ngayon ibang distrito pala. siyempre, yung masipag manungkit, yung kongrehista dyan sa 3rd District Actually, meron akong dito. Meron akong papel dito, listahan. Ngayon kung sana sasabihin niya itong mga flood control projects ay aking pong pinaghirapan ito na sinungkit sa national government. Dapat sana may mga palpak diyan. Ako din niya itong palpak na proyekto nito ako yung nagpapundo. Di ba? Kung gusto nitong si Engineer Liwanag, di magbanggit pa ako ng mga 2025 projects na hindi lang flood control. Kaya nga. Marami ito. Meron silang road widening na 5 million. Sa Bayambang, meron silang drainage, upgrading rehabilitated drainage. Ngayon, ngayon, marami pa ito. Share. Imbis na flood control, ang mayroon tayo, nagiging flood no out of control. No. Imbis na flood control, meron tayo, nagiging flood no out of control. Baka flood out of control o kaya flood no control. Pero yung budget, kontrolado. Ano ba ang laging binabanggit nitong si Mayor Magalong? Talagang viral din siya kapag nagsasalita. Sino ba ang mas malaki sa sa mga hatian ng pizza? Kasi ganito ang sabi yan. niya. Sabi niya, itanong niyo dun sa mga congressman dahil silang nakakaalam. Kaya nga, walang proper coordination. Ang sabi ni Mayor Magalong itanong nyo dun sa mga congressman. Kung nakakaalam. Kung sa DP na lang, DPWH, walang proper coordination from national to regional. Regional ang mag-implement ng project, walang coordination sa district. Kaya yung district office naman, wala silang alam kung may project ang regional office. Ganon din yung congressman na nakakasakop sa distrito. Walang proper coordination sa mga mayors, sa kapitan, kung i-implement yung project. Kaya yung mga mayor, wala din silang alam dyan. Pagtapos yung proyekto, supposed to be, yung mga mayor o kapitan ay pipirma doon sa acceptance. Pero hindi sila pinapapirmahan ng acceptance. Bakit? Paano nila masisingil ngayon yan? Hindi kaya forge yung kanyalang signature. Nagtatanong lang kami kung bakit ganyan ang kalakalan ngayon sa mga proyekto ng gobyerno, lalong-lalo na itong flood control project. Okay, bago tayo dumako mamaya talakayan natin dahil naglabas na ng lockout order ang Department of Justice laban sa mga nasasangkot sa maanumalyang mga flood control projects. Mamaya, ipe-present namin makalipas lang po ng ilang palala. Ang putang-putang Iren Balita. You bought that from the taxpayers' money? No po. Wag na tayo maglokohan dito. Ang putang-putang Iren Sunata. Tanging ikaw ang katabi. San ang putang-putang Iren Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Is your car getting the care it truly deserves? With MXR Premium Lubricants, the answer is yes! US formulated engine oil that's high quality yet affordable. Level up your car's performance with MXR Auto
performance and premium auto care. Complete with top quality MXR engine oils, spark plugs, oil and fuel filters, scratch remover wax, cleaning wax, air filters, MXR brake pads, MXR horns, and more. Now available nationwide. Also available on Shopee and Lazada. MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Rev up your ride, bumper your drive with MXR. MXR. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. Popular sa balita! Taluran katao, naaktuan yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na iya at malat, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika! They say tanging ikaw ang katabi, garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog, Paborito. Bunuan Bukid, Paborito. Bunuan Geset, Paborito. Kalmay, Paborito. Karae, Paborito. Tansyad Karanglaan, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Alas 7:09 ng umaga. Sa pagpapatuloy po ng ating palatuntunan, Maabig yung Kabuwasan Pangasinan, ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Bakteryo Lingkor, Timog Pangasinan, Dennis Muhares. Kasama din natin dyan sa may technical control ang ating co-pilot, Engineer Nixon Dakal. Good morning nga pala sa mga viewers natin. Kasi ikaw kasi Dante, dumaan ka kasi. Masisihin nyo rin si Krising. Dante Enrique Sira.
Hello? Akala ko yung bagyo eh. Oo, Hindi, nanonood actually, eh. yung bagyong Dante, Oo. mahina na yun. Mahina. Malakas Pero si talaga Krising. si Krising. At saka yung habagat. Tsaka si Emong. Oo. Uy, good morning nga pala sa ako'y organikong magsasaka. Ako'y magsasakang organiko. Balik na pala. Ako'y magsasakang organiko. Magandang umaga sa inyo. Ayan. Ay, na-miss ko tuloy si ano. Oo, Si siyempre. Former Congressman. Eric. Oo. Ako niya, yan kasi yung negosyo niya eh. Mario Cabierto, maabig ya kabuwasan, Radyo Pangasinan. Si Awel Soriano, ayan, magandang umaga. Si Christian Jason, dyan sa may Kalasiyaw. Good morning. Michael Mariado Suganov, good morning. Talagang mainit itong flood control project. May ano lang ako, meron lang akong konting trivia. Trivia. Ay, hindi pala, question. Ay, question. May question Huwag lang mo ako. naman pahirapan yung mga kwan naman. Yung mga involved. Meron akong tanong. Anong sagot? Etong, kasi yun, nai-report na kanina yung pagtanggal ng lisensya ng Diskaya. Bawi. Oho. Ang tanong, Ang sagot? anong, wala pa. Wala pa. Wala pa. Okay. Sige. Meron bang proyekto Aha. ang Diskaya dito sa Pangasinan? Teka. Sa flood control? Teka lang, hindi pa ako tapos magtanong eh. Sige. Meron bang nakuhang proyekto na sa flood control ang mga Diskaya dito sa Pangasinan? Sagot! Bahala sila sumagot. Teka, parang meron kang kuwan na. Hindi, meron akong listahan eh. Sabi ko na nga kasi ba, itong meron ano ko eh. Okay. St. Matthew General Contractor and Development Corporation. Isa yan sa mga nababanggit. Isa yan sa Siam. Na pinagmamayari ng Diskaya. Yun yung Corporation. si mga Diskaya. Diskaya. Meron sa ano ba yan? Tinatanong ko nga kung meron eh. Sinasagot mo naman. Oo nga eh. Sige. Sige. Aha. Sasabihin ko na meron. Meron. Sinagot mo rin. Pangalawang tanong ko na lang. Okay. Saan sa Pangasinan ang flood control project nila? Kahit na hindi mo sasabihin, alam ko yan. Huwag mo sabihin, doon sa mga nakikinig. Pero huwag mo kong pilitin. Na nagkakahalaga ng 144,942,549 pesos, 78 centavos. Ayan. Kompleto. Saang district kaya ito? Question. Pero huwag mo kong pilitin. Contractor, St. Matthew General Contractor and Development Corporation. Ayan. Implemented by Regional Office. Regular Infra GAA 2025. General Appropriation Act. Naku, tama na yung kasunod. Baka Okay. Saan sa anong distrito? Kaya ang project ng Diskaya sa Pangasinan. Ayan. So yun ang tanong. Ngayon, ginigisa dyan sa Senado itong si Diskaya. Yung may-ari ng Kaya mo yan. Siyam na company, construction firm. Tingnan mo, Siyam yung hinawakan niya na mga construction firm. So patuloy pa rin yung investigasyon dito sa manamalyang billions of piso ng flood control project. Yun. At mayroon ding inilabas na lookout bulletin laban sa mga yung mga contractors, mga government official nasasangkot dito sa maanumalyang flood control projects. Kabilang dyan ang mga mag-asawang Diskaya. Okay, so tingnan nga natin, engineer, yung inilabas na lookout bulletin mula sa Department of Justice. Ayan, yun po yung yung sulat ni ni Secretary Vince Dizon ng DPWH. Sulat niya kay DOJ Secretary Remulla. So naglabas na sila ng lookout
bulletin sa mga nasasangkot dito sa maanumalyang proyekto. At basahin ko nga yung part lang ng sulat ni Secretary ng Department of Public Works and Highways. Sabi niya rito, Republic of the Philippines, Department of Public Works and Highways, Office of the Secretary. Sabi niya, yung address, September 2, 2025, Jesus Crispin C. Remulla, Secretary, Department of Justice. Nandyan yung office. So, subject, urgent request for issuance of an immigration lookout bulletin order. Ayan, yun po yung sulat po ni DPW Secretary Vince Dizon kay Secretary Remulla ng Department of Justice. Dear Secretary Remulla, sabi niya, in compliance to the directive of the President, the Department of Public Works and Highways, DPWH, seeks the assistance of the Department of Justice, DOJ, and request for the issuance of an immigration lookout bulletin order against the identified DPWH official and private personalities allegedly involved in ghost flood control projects. So yun po yung nilalaman ng sulat po. Marami pong mga nanditong listahan. Marami sila dyan. Marami. Kasama na yung mga mga 15 na nakapangalan din doon sa correct. 15 construction firm. Meron ding mga dito nasasangkot na mga opisyal. So, meron na pong nilabas na lookout bulletin. Hindi na sila binabantayan na sila ngayon ng ating pamalaan para hindi sila makalipad. Lipad. Papuntang ibang bansa. Di ba? So, maganda po ang kinahinatnan nitong investigasyon din dahil iba yung ginagawang investigasyon sa Senado, iba rin yung create na investigating panel ng Office of the President. At iba rin itong si DPWH sa Secretary Vince Dizon. So, dito natin malalaman at magkakaalaman na kung sino mamaya yung mga nasa likod ng maanumalyang project, sino yung mga sangkot dyan na opisyal. Ko rin yung mga yung mga session nila dyan sa Senado, sa Kongreso. Kongreso. Hindi, sa Senado. Hindi, pati sa Kongreso. Sa Kongreso. May sabay silang Okay, ipapatawag yata ng kung mababang kapulungan itong si Mayor Magalong ng Baguio City. Wala pa. Ang nagpapatawag pa lang ay Senado. Pero ang sabi niya, mas gusto niya pang unahin muna ang Kongreso. Pero may nagharang yata hindi, walang kunyaring imbita Tapos si Abante bumait na Umabante na. Umabante yung testimonya niya na nakita ko pinost, malumanay na siya. Malumanay na. Hindi na siya yung tigasin. Hindi na. Sa Kongreso. Bakit? Parang lumambot. Parang lumambot. Dapat na imbitahan sila yung mga mga mayors na may sakop diyan sa Agno Flood Control Projects. Alam mo, para minsan magkaalaman na. Mas okay yung yung mga projects sa DPWH na isangguni sa mga mayor. Dapat lang. Dapat lang. Sabihin nyo kasi nila yan, baluarte nila yan. Parang ano bang meron dyan at ayaw nyo silang sabihan? Parang ganito yan. Bahay mo. Mayroong pumasok na isang tao. Bakuran mo na lang, bakuran mo. Bakuran mo, may pumasok na tao, hindi nagpaalam sa'yo. Di ba? Very simple lang. Di ba, di magagalit ka rin.
magagalit Wala, ka. naging kalakaran na pala dyan sa Oh. DPWH na wag nang sabihan ang mayor. Oh. Kaya ngayon, sa investigasyon, wala silang mabanggit na mayor na nadadawit. Ayan, oh. Dapat lang na kumatok kayo sa pintuan ng mga mayor. Dapat nga mag-ano rin yan mag-apply din sila ng mayor's permit. Sana, Diba? okay. Oo. So basahin natin itong mga reaksyon mula kay Cynthia Rositi. These are just contractors and DPWH employees, but one big fish is missing. Ang laki-laki na wala. Nawawala daw sabi ni Cynthia Rositi, these are just contractors and DPWH employees, but one big fish is missing. Ayan. Si kung naman ito ay Ruel. Sabi niya, Secretary Benz, mukhang di na yan effective ng lookout order. Sabi niya, di ba si Harry Roque at Alice Guo nakalabas pa din kahit may ganyan. Hindi kasi yan nauna na silang lumabas bago lumabas yung kaya order. nga sige, ito naman si J. Del Prado. Wag lang mga contractors ang panagutin, sabi niya. Habulin ninyo din ang mga tauhan ng gobyerno na sangkot dyan, kasi di yan magagawa ng kontraktor kundi sa tulong ng mga nasa gobyerno. Tama ka naman. Pagsalitain nyo kasi si Mayor Magalong. Oo, pagsalitain si Mayor Magalong. Ito, Renato de los Santos. Dapat may hold departure order na ang immigration sa lahat. Meron na. Nilabas na nga yung lookout bulletin. Para hindi sila makalabas ng bansa. Si Rica, ayan. Rica Sulis. That's what we need in the first place. How about the congressmen and other government official involved? We support you, Secretary Vince Dizon. There is now a patuloy-tuloy na sabi niya yung investigasyon. Okay. Yun po yung mga reaksyon nila. Si Richie. Richie Manawag, ayan. Mangawang. Richie Mangawang, ayan. Pwede bang sampahan agad ng kasong mga yan kung may ebidensya na para freeze agad mga asset niyan, lalo na mga bank accounts nila. Malamang mga yan kayang-kaya ang withdrawal pera nila. Meron ng diba? May nagkakandara pa na po mag-withdraw, mag-transfer. Ayan, kaya yung AMLA kasi dapat na mahigpit ang mabuting yung pag-implement diyan sa pagpasok ng mga pera kung saan galing ang kailang pera. Okay, Francis Cunanan, dapat kasama yung mga congressman. Kaya kayang-kaya ng takbuhan na ang pamilya ni Aurelio Curacot. Sabi sige. Bahala na sila dyan kung sino ang may tuturo nilang mas malaki pa sa buhaya. Ayan, sana po may magandang kahinatnan itong investigasyon ng Senado, Kongreso. Ito tamang-tama yung sinasabi ko kanina. Ito yung statement ni Mayor Magalong. In fact, meron nagsabi sa akin na may invitation na yung Senate sa akin. Ayan. But if you talk about my preference, I would rather appear sa lower house. Kasi nga, doon nga ang giyera. Doon tayo pupunta sa may giyera. Kung saan yung battlefield, doon tayo. Ayan. Tama naman.
Tama naman. Kinatan, siyempre, Oh. ang no, makalinggi si Rad matanan ken, magalong iratan, no, watanad Congress. Okay, sana po imbitahin nyo sa Congress si Mayor Magalong ng Baguio City para sa ganun maisiwalat niya kung ano po yung kanyang obserbasyon sa mga proyekto na ini-implement po ng national government through Department of Public Works and Highways, kung paano po ang proper coordination sa mga local government units. Okay, narito ang napapanahon na kanta sa panahong ito. Engineer, hindi, pag ano na tayo, pag namaalam na tayo. 7:25 na. 7:25. Tara na ba? Okay, sige. I-plingan natin, engineer, yung paboritong kanta sa panahong ito. Kapag ako'y nahalal, gagawin ko lahat ng makakaya ko. Aayusin ko ang sirang kalsada at tatapusin ko na ang baha sa lugar nyo. Gagawa ko ng maraming proyekto para sa ikaunlad ng bayan ko. Basta sa akin ang 90 sa inyong 10%. Pamutika, papalengke, kurako, paskwela, paopisina, papuhunan, kurakot! Kurakot! Sir, magandang hapon po. Nakita niyo na po ang pulang ilaw, ba't yung ba diniretso? Pero ang saglit ng lisensya niyo. Alam niyo bang 500 ang multa dyan? At ubos oras yan? Ganito na lang po, iipit niyo na lang po dyan ang bang merienda para di na kayong maamana. Pag-jeep, pagbutika, pagbalenge, kurakot, pag-skwela, pag-opisina, pag-puhunan, kurakot! Kurakot! Ano po bang laman ng kahon? Pwede bang masilip at mabilang yan? Sanay po ba kayo maghintay ng 1 taon o baka gusto nyo muna maglaro ng pera o kahon? Madali lang po to. Sa akin ang pera, papalusutin natin ang laman ng kahon. Pag-jeep, paputika, papalenge, kurakot, pag-skwela, pag-opisina, pag-puhunan, kurakot! Pag-jeep, paputika, papalenge, kurakot, pag-skwela, pag-opisina, pag-puhunan, kurakot! Kurakot! Magandang umaga po, ma'am, sir. Ako ang inyong friendly neighbor at business partner. Pwede po bang makita ang libro nyo? May option po tayo. Buksan natin yan o hindi na. At ako nang bahala dyan. Basta sa amin ng 10 milyon, ang mayamang solusyon. Pagbutika, pagpalenge, kurakot, pagskwela, pag-opisina, pagpuhunan, kurakot, pag-jeep, pagbutika, pagpalenge, kurakot, pagskwela, pag-opisina, pagpuhunan, kurakot! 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 Ayan. Yung Seryoso pa yung request mo. Naging DJ tayo Kura! Mr. DJ, can I I never request? Kurakot ka naman. Wala mo tayong pinagsasabihan kung Ayan, sino-sino po yung mga yan. Pero pag may kwan dyan na ipit, ang tawag po sa may mga pinaglololokong project at mga ghost project, kurakot. Ayan. Kinurakot. Kinurakot. Kung sino, yan hindi po natin ay- alam yan. Oo. Nabangan natin ng mga nandyan sa Senado. kung ano po yung Kongreso. kinakalabasan ng investigasyon ng Senado
Kongreso, yung separate investigating panel, sila na po ang maglalatag sa inyo. Wala na po tayo sapat na oras sa ating palatuntunan, kaya kayo po pansamantalang namamaalam na sa Himpapawid at magbabalik bukas ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako pa rin po. Hindi pala. Ako pa rin. Bukas uli. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterion Lengcor, Atoy Magtipangasinan, Dennis Muhares. Kasama din natin dyan sa may technical control ang ating co-pilot. Engineer Nexon Dakal. At nandyan na rin sa aking kanang bahagi si Manager Joey Bibi. Ang tabayanan ng susunod na palatuntunan ni kapaborito Joseph Kanilang Bakani at kapaborito RJ Menes dito lamang sa DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa balita, impormasyon at loob tantaway na